Would you be mine? Just give me time. Could this be love? There's 100 ways to break a heart, but only one way we can never be apart. Hello po! Ngayon, content naman natin ay mag-unbox tayo ng Balikbayan box from my parents and sisters from USA. Start na tayo! Yung ka isa lalagyan ko. Damit. Mga damit. Tagyang bebe! Ano ito? Mga damit ng aking magto 2 years old na aking baby girl. Mga ay, Balikbayan. Ang bebe! Ay, hindi ba mo? Ang bebe! Di ba ang gano'n yung kamay yun? Di ba nga na? Ay, huwag kang ano, napagtawanan. Ito, ay sa aking kapit. Pwede ka na kayo uminom Ito nito, sa ha? aking pamangkin, si Erwin. Ito mo na, kailangan na, babes. Tabi mo naman sa isa ron. Dapat kong pangwalan. Wait lang. Si Toto. Wala. Lagay mo muna dyan. Hindi nga mo na yung babes. Dito mo na yung Ganda ng babes. sapatos. Isang pwesto na ito, babes. Alright, yan. Walang pangalan yan. Okay? Babes, ito para sa'yo. Itunin namin yung mga may pangalang babes. Walang pangalan yan. Irene and Cherry. Irene and Cherry. Irene. Pakita mo ba yung sa aking vlog? Cherry. Ito. With the Diyan Chinese, mo nilagay, sige. Cheres and down. Kaya mami naman eh. Lagay mo na dyan. Cake and Perry. vitamins ka rin kayo. Meron din si Kay. Sino to? Buti tigil. Dito mo na yan, kalabes. JD and Boyo. Kuya Dito Boyo. mo na yan, kalabes. Yan na, kasi mamaya pipicture ako eh. Ay, nakita na kayo sa vlog. Nakiti Hindi nga kami nag-iingay. Junior Bon. JD and Joey. Kimchi sa aking yogurt. Ah, seaweed pala. Sorry, seaweed pala to. Sorry. Naisip ko kasi ang kimchi eh. Ano pala to? Seaweed. Coffee maple ulit. Ano yan, Bray? Teka, hinaan to. Nanay nagkaano kasi. Chocolates. Mamaya yan, dyan lang. Peyot.
Dory. Kay Chenes, kay JB, kay Chenes, kay JB, kay Kate, kay Yvonne, kay Ate B, kay JD, Doon na doon, sila tita Grace na sa amin, kila tita ano. kay Toto, Kay Toto. ilagay mo mga damit ni Pistachio, Pistachio, lagay mo muna dyan, Pistachio, Walang name. Please. Swiss Miss, Ang beef. Mamita, Daddy, Richard, thank you. Another kitchen, seaweeds. Seaweeds yan. Ito ay kay Nini. Ah, Nini, makita ka naman dito. Lapit. Lapit. Ito, ano mo muna dyan. Wait lang. Mamaya na natin na ano ba yan? Corned beef. Corned beef. Corned beef. Mamaya na yan, corned beef. Asan yung isang pistachio? Nandito pa, wait lang. Swiss miss ulit. Swiss miss. Swiss miss. Another pistachio. Kanino kaya sa paatas yun? Corned beef. Mga corned beef. Hindi ko rin. Masarap yun eh. Corned beef. Ito masarap to. Magas na to. Hindi ko rin. Corned beef. No! Corned beef. Yan yung ulit yung ano. Ay, sorry. Mga bilin ni Mami. Ang favorite ng lahat. Vienna sausage. Ate Babes, hindi ka nagpunta. Di ba nga, nag-message naman ako sa'yo. Kaya lahat ng sa'yo, ibigay namin. Ito, kanino to? Walang pangalan. Parang andito ang paa niya eh. Pinicture sa akin ng yan. Okay. Kay Miss Erica Bonini. Yay! Yay! Masarap yan. Masarap yan. Dessert So, yan. Pasit ay, karton yan. ano ba to? Pancit canton. Hindi, fried noodles. Pasit karton Is nga ayun, yan. tama. Pancit canton. Hindi ko rin. Masarap yan. Pancit canton. Meron to dito, di ba? Dami, pancit canton. Pancit canton. Sawang cake. Corned beef. Bear Kaya sa curry. pasita. Bear curry. Dove babes. Dove and babes. Hindi lang yan. Or hindi. Ang aming pangalan. Akin yan. Green tea. Lagyan mo natin dyan. Wow, ganito. Popcorn. Popcorn. Ano ba ito? Excuse me, ate. Chow's tuna. Chow's tuna. Soup ulit. Soup. Soup. Noodles. Another Vienna sausage. Alam nyo,
nandito. Nandito yung mga kapatid ko, pamangkin ko. Ayun o, mamaya, papakita ko sila. Huwag tayo minay. Lapit natin. Pwede lapit natin. So ngayon, open naman natin ang pangalawang package. Ito mga damit na naman ni ano yung mga pangalan to? Wait lang. Ipunin mo. Pagpilihan natin mamaya. Mamaya pagpipilihan ito. Mga malalaking t-shirt yan. Dito na. Mga malalaking t-shirt yan. Ilagay mo na doon. Ay, akin to. Nini. Yan yung may comforter na akong kumot. Ay, may sapatos na naman, oh. Ito, may pangalan mo. Ano ka na pangalan mo? Ano pangalan mo? Sanders Chocolate. Si Polly kasi. No, babe. Bata yun. Wait lang, nagkakagulo na kami dito. Joke lang. Yun yung Ay, Maya. system. Maya. Amaya. Ano to? Corn beef. Pag-ipunin lahat ng corn beef. Hi! Yags! Ito kay Sandy. Hindi, pag malaki na ito eh. Kay Eril. Ito. Kay Tali. Kay Tali. Ay, Janice! Ay, sino ka na para magandang pito ka dyan? Ano, wait, may basa. May basa siya. Chocolate, assorted, chocolate. Assorted chocolates. Doon may mga pangalan yan, Che, oh. May mga pangalan, oh. Toto. Che, ayun, may Che. O, Nini, dyan mo na. Nini. Che. Ano sa'yo? Ito. Iwalay mo na para yung Madzo, dyan mo na. Si Adri. Taray. Kay Yags. Yan. Kay Ate Gina. Ito na, kasi. Kay Babes. Kay Che. Sa akin na. Ako si Che. Kay Babes. Kay Toto. Ay, nakatago. Oh. Ito, ah. Ha? Almond. Nuts. Pangalan mo yan? Wala. Isa lang. Ay, Babes. Babes pala. Babes. Swiss Miss. Ano mo na, ilang Again. box na yan? Diba? Ito na siya na. Ayun po, meron po. Isa nga kayo. Anong pangalan ko? Sis, baka gusto niyo akong tulungan. Huli ko na to, ba? ha? Pakita ko ba Pagpapasukan sila? natin, ha? Ha? Pakita mo ba sila? Mga, yan, mais. Mga pangmahamahay yan. White beans. Pero kita natin. Kisses. Wala lang pangalan, at yung yan. Kisses. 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 Ito. Sabi niya ako isang pair. What color? What color do you want? Ito ba? Ito. Ito ba? Ay, puta. Tatay na ka siya. What color? Oh? Leggings to, eh. Leggings naman. Ay, ako niyo na ako. Ay, nauna. Arrangement namin. Ato na lang tayo. Hindi, sa kwarto. Oh. Lalagyan niyo sa kwarto. Uy! Kayong butter, oh. Yan na siya lang. Butter. Ilan ba lahat yan? Dalawa lang siya. Dalawa lang, eh. Ano, lagyan ng butter? Butter beef. Di sa atin yung isa. Butter beef. Yan, luto ka ng konti. Wala na ko yun, eh. Diyos mo. Pangmanik Hindi mo ito eh. Wala. Kaya ako niya. Pala-palaho to. Tag-iisang ganito. Yes, yes, ano. Tag-iisang ganito. Ay, Yes. babes. Support. Argomen. Oh.
Dalawang Goren. Wait sa akin yan. Goren yan. Goren dalawa. Yan, luto mo na rin. Buyas bawang. Cake. Buyas. Ano na yan? Buyas bawang. Wala ako walang pagpuspos. Business! Business ulit. Kaya tumagal ba? Tanong mo. Mga kaitado. Ay, dami. Tuwalya. Tuwalya. Wala pa kong tuwalya. Kay Tita Base. Kay Tita Base. Yan. Hot cake. Wala favorite. Kay Toto. Sour, no? Tita Majo. Pwede ito pang mesa? Hindi na. Pang mesa. Buksan mo. Pang mesa. Ha? Yan. Pang mesa, Jun. Hindi masarap Pang yan. mesa. Tapos kay Kali. Tita yung Chenes. Tita ka tita. Chenes Yvonne Daskis. Watches na yan. Watches yan. Sino watches? Mga relos. Relos yan. Sa lamesa. Ay, sa sige na. Cake! Hindi naka-shopee. Kali! Hindi na yung laruan yun, no? Kali! Kali, oh. Kali, ay ito na, oh. Maganda to, no? Maganda to. Ulit ba to? Hindi rin Kali! sa akin isa. Mga Ano mo dyan? Kali! Regalo saan galing? Saan? Kali! Si Eril, hindi mo binibigyan toys. Hindi, okay na. Bigat ko na ako eh. Ano ba yung cake? Ayun na, spam mo. Ay, basta spam. Kali! Kali! Oh. Magnet. Dami-damit ni Kali! Dami-damit ni Kali! Kali! Ginabalik ni Kali, oh. Umahal ng battery? Yan, ano mo yan? Buksan mo yan. Vitamins! Ay, yan. Wala pang alam. Wala mo na pang Palitan ka na lang sa akin. Iba to eh. Ito yung, ano eh. Ito niya, palitan sa ganyan eh. Kanino ba yan? Ito, makapangalan sa akin. Pare-pares ka yan. Oh, tignan mo to. Gagawin mo to eh. Ito yung nag-ano. Yung nangingitim. sapatos kay Kali. O, sa lamesa ulit. Pangkano pa lang ito. 1, 2, 3, 4. Sakto. Sa banyo, so. Wala nang spam dyan. Pang-ihip yan. Wala nang spam yan. Paano? Mami na-order na online. Okay, sa mga Ang galing din China. white beans, green beans. Yes! Cute! Guys, ano ba yan? Yan, bumili ka! Bibigas ko sa bulsa ko. Spam! Spam ulit. Spam na naman. So yun lang po, nagtatapos aking unboxing, Balikbayan box. Ngayon, babay muna at ako'y mag-aayos ng aming mga pasalubong. Babay muna mga guys. Pakita mo sa mga tao. Daming ayun. Yung susob. Ah, sige, mamaya. Ay, siguro yan. Tag-isa ta ilan tayo? 5?